Ang Batang Paru-Paro. Sa isang maliit at makulay na hardin, nakatira si Kiko, isang munting paru-paro na may pakpak na kumikinang na parang bahaghari. Araw-araw, abala si Kiko sa paglipad mula sa isang bulaklak patungo sa isa pa, habang masayang sumisipsip ng nektar. Gustong-gusto niya ang buhay niya, pero mayroon siyang isang matinding hiling, ang makita ang mundo sa labas na kanilang hardin. Isang umaga, habang naglalaro siya sa mga talulot ng isang pulang rosas, nakita ni Kiko ang isang matandang tipaklong, si Lolo Tibong, na abala sa paghuhukay sa lupa. "Lolo Tibong," tanong ni Kiko, "ano po ba ang nasa kabila ng bakod? Sabi po nila napakalaki raw po ng mundo." Ngumiti si Lolo Tibong. "Napakalaki, Kiko. Napakaraming matatayog na puno at malawak na karagatan. Pero ang pinakamagandang tanawin ay ang buong-buo mong makita ang sikat ng araw sa umaga." Natuwa si Kiko sa narinig niya. Pagkatapos niyang magpaalam, nagsimula siyang mag-isip kung paano niya makikita ang araw. Sinubukan niyang lumipad ng napakataas. Ngunit ang hangin ay naging napakalamig at halos hindi na siya makagalaw. Sinubukan niyang lumipad sa paligid ng hardin para maghanap ng butas sa bakod. Ngunit sa huli, bumalik lang siya sa lugar kung saan siya nagsimula. Napagod siya at nalungkot. Nang makita ni Kiko na nakaupo siya sa isang dahon at nakasimangot, nilapitan siya ni Lolo Tibong. "May problema ba, Kiko?" tanong niya. "Gusto ko pong makita ang araw, Lolo Tibong," sabi ni Kiko. "Gusto ko po sanang lumabas sa hardin, pero hindi ko po alam kung paano." Ngumiti si Lolo Tibong. "Hindi mo kailangan lumabas ng hardin para makita ang araw, Kiko," sabi niya. "Bawat araw na gumigising ka, ang sikat ng araw ay laging naroon para sa iyo." Hindi maintindihan ni Kiko. "Pero Lolo Tibong, gusto ko pong makita ang buong araw, hindi lang ang sikat niya." "Tignan mo ang mga bulaklak sa paligid mo, Kiko," sabi ni Lolo Tibong. "Tumingin ka sa mga dilaw at orange na talulot. Sa tingin mo, saan nila nakuha ang kulay nila?" Tumingin si Kiko sa paligid at napansin niya ang iba't ibang kulay ng mga bulaklak sa hardin. Napansin niya rin ang isang patak ng tubig sa isang dahon na kumikinang sa sinag ng araw. "Tingnan mo, Kiko," sabi ni Lolo Tibong. "Hindi mo man nakikita ang buong araw. Ang araw ay laging naroon para sa iyo. Kung titignan mo ang paligid mo, makikita mo ang ganda ng mga bagay na binibigay nito, gaya ng mga kulay sa iyong pakpak." Biglang naging masaya si Kiko. Naintindihan niya na ang tunay na kagandahan ay hindi nakukuha sa paglalakbay sa malayo, kundi sa pagtanggap sa ganda ng mga bagay na nasa paligid niya. Mula noon, bawat araw, nagpapasalamat si Kiko sa init na sikat ng araw, sa sariwang hangin, at sa mga magagandang bulaklak sa kanilang hardin. At sa bawat umaga, masaya niyang binabati ang araw, hindi na para makita ito, kundi para maramdaman ang init at pagmamahal na binibigay nito sa kanya at sa buong hardin.